Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman ang ating gagawin using Microsoft Word. And this time, ang gagawin naman natin ay may theme na pink floral na pang 18th birthday or debut invitation. Pero pwede nyo din itong gamitin para sa inyong wedding invitation. So sana magustuhan ninyo ito. And kung gusto nyo gamitin ng layout na ito, sobrang dali lang itong gawin dahil isang image lang yung kailangan natin dito. At ito ay ang pink floral border background. So yun lang yung kailangan nyo na i-search dyan sa Google. At sure ko na makikita ninyo dyan sa Google ang ginamit ko na image dito. Pero meron akong videos para sa inyo. Para hindi na kayo mahirapan na mag-search dyan sa Google, nandyan sa description box ang ginamit ko na image dito. So kailangan na lang na i-download yan at ilagay sa isang folder para easy access na lang sa inyo kapag gagawin na ang layout na ito. At meron pa akong isang videos. Kung ikaw ay tamad, walang time, hindi mo kayang gawin ng layout na ito, or hindi mo kayang sundan ng video na ito, ang layout na ito is available for purchase sa sobrang murang halaga lang. So kailangan mo lang na i-email ako. Nandyan sa description box ang email ko. I-email mo na lang ako kung gusto mo na i-purchase ang layout na ito. Pero kung gusto mo din naman na gumawa ng sarili mong layout, pwede din naman. I-download mo lang ang image na kailangan dito at sundan ng video na ito. So kung ready ka na, i-start na natin ito using Microsoft Word.
So ayun, meron na tayo itong pink floral na pang 18th birthday or debut invitation na pwede nyo din gamitin para sa inyong wedding invitation. So sana nagustuhan ninyo ang layout na ito, and kung may mga request and suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dun sa baba at gagawa natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!